Hello mga ka-J-lovers, nagbabalik Giovanni B. So ang gagawin natin ngayon ay itong karaoke player. Problem nito ay no sound mga ka-J-lovers. Yan, kita nyo. Naka-play naman siya. Lagyan natin ng volume yung amplifier. Wala siyang sound. So yan ang problema niya. Wala siyang sound. Yan po yung may-ari natin. Yun ata. Yan, yung babae na yan po, yun yung may-ari natin. So, bigla na lang daw ito nawala ng sound. Kaya yan ang titingnan natin mga ka-G-lovers kung ba't wala siyang sound. Hahanapin natin yan. So, tanggalin ko lang to. Tapos, gagawin na natin yung pwede nating paraan para matrace natin. So, let's get started. So, naka-play lang to mga ka-G-lovers. Nilagyan ko siya ng mga ilang music. So, yan. May audio naman yung ano natin, yung RCA cord. So, naka-play ko lang siya para sa pag-test natin ng sound. Kasi kung hindi natin yan ipi-play o lalagyan ng music ay yung kanta dyan, hindi natin matitrace yung sound. So, ang gagawin natin ay yung method natin na bypassing technique. So, ititrace natin yung audio nito via bypassing. So, ititrace natin siya. Para malaman natin kung saan nagka-problema yung audio niya. Ba't wala siyang audio? Pwede kasing dahilan. Ito, yung mga dahilan natin yan. Pwedeng sirang kapasitor. Pwedeng sirang preamp drive IC. O, pwedeng sirang RC jack o pwedeng lost contact. So hindi pa natin alam mga ka-G-lovers, kaya hahanapin natin, i-trace natin siya kung saan nagka-problema. So ang gagawin ko muna ay lalagyan ko yung ground o negative o ground ng RCA cord natin, yung plug. Yan, nilagyan ko siya ng wire para i-ground ko. So ayaw kong ilagay doon muna sa RCA jack kasi once na may lost contact kasi yung RCA jack, magkakaproblema tayo niyan. Hindi natin mahanap yung audio. So ang ginawa ko, diniretso ko na siyang nilagay doon sa RCA plug natin yung wire para i-grounding mga ka-G-lovers. Tandaan nyo, i-grounding. So lalagay ko na lang siya dito sa may tornilyo. 350 ang label. Itong bagong amplifier na luwas, nasulo ang hamalta. So, dyan natin ilalagay siya mga ka-G-lovers. So, ayan na mga ka-G-lovers, i-grounding na natin to. So, habang umiikot yan, so, dahan-dahan lang natin itong paglagay ng tornilyo mga ka-G-lovers. Baka kasi mag-short doon sa ilang parts yung strand ng wire. So, dahan-dahan lang. So, habang gumagana to, tingnan nyo, nakaikot yung disc natin. So next natin ay yan. Diyan na tayo magbo-bypass. So, in-audio test ko muna siya. Meron audio. So diyan na tayo magti-trace mga ka-G-lover. So ang gagawin natin, ipo-point natin to sa top ng capacitor. So tingnan nyo maigi. So dito meron sound. Bali dapat dalawa yan. Kasi left and right. So kita nyo may sound. Dito wala. Yan meron. Hanapin pa natin yung isa. So isa pa lang ang nakuha natin. So in-skip kong madali yun mga ka-G-lovers kasi may kinausap akong customer. So balik tayo ulit. So dito meron to. So dito sa isa wala. Dito meron. So nakuha na natin yung left and right. So dahil na-trace na natin siya na meron siyang audio, good yung system niya,
possible nito pwedeng lost contact yung capacitor o lost contact yung RCA jack natin. O pwedeng sira yung IC drive natin sa preamp. So yan. Tingnan nyo maigi. Yung dalawa ang good. Ito at yung isa. So ibig sabihin itong dalawa yung left and right audio out. Audio out. Papunta na yan dyan sa ano natin sa mga drive niya, tapos papunta din yan sa RCA jack natin. So ang gagawin lang muna natin, hindi muna tayo gagalaw ng parts, itry natin muna ang i-resolder. Baka kasi nag-angat ito, yan, ginalaw-galaw natin, baka nag-lose contact or feeding yung RCA jack. So nag-its nyo mga ka-G-lovers. So tanggalin muna natin to para ma-resolder natin. Fast forward natin. So habang tinatanggal natin to mga ka-G-lovers, promote ulit na tayo ng ating video at channel. Kung bago pala kayo sa aking channel at hindi pa nakapasubscribe, please subscribe and pahit ng notification bell para ma-notify kayo kung may bago tayong in-upload na video. So pahit na rin ng like button kung nagustuhan nyo at meron kayong natutunan, lalo-lalo na sa mga baguhan mga ka-G-lovers, kasi ito magiging reference o parang guide nila para sa mga ganitong trouble. Ang professional minsan alam na alam na to. So sa mga baguhan, napaka-importante ito sa inyo. So resolder ko lang to, yung capacitor, yung RCA jack ang kailangan natin i-resolder. So dyan lang i-resolder muna natin. Pag wala pa rin to, may posibilidad na pwedeng sira ang capacitor, sira ang RCA jack o sa drive IC natin na preamp. So hindi pa natin talagang malalaman hanggat hindi pa tayo nakatapos dito sa unang ano natin, unang gagawin, yung pag-resolder. So resolder lang natin to pati na yung mga RCA jack. Kalimitan kasi mga ka-G-lovers, minsan katagalan nag-lose contact at may nagkakaroon ng rumiyang mga RCA jack o feeding nag-angat kasi patanggal-tanggal ng RCA cord o RCA natin, yan nagkakaproblema, nag-aangat-angat na din yan. So ganyan posibilidad yung pwedeng may tama niyan. So napakadali kung iisipin. Pero kung gagawin mo, ititrace mo, yan medyo mahirap kung di mo pa siya kabisado. So swerte ng mga baguhan, makakaroon kayo ng idea kung paano natin to trinotroubleshoot yung walang sound na player. So paano natin yung ginawang bypassing technique para matrace natin kung good ba yung system o nagbibigay pa ba siya ng sapat na audio signal o meron pa siyang audio signal output. So ginawa natin yung pag-bypassing para matrace natin at malaman natin na nagbibigay pa ng audio signal output yung system natin dyan. So almost matatapos na tayo mga ka-G-lovers. Okay na siya. Brasin lang natin to. Yan. Tapos, anuhin na natin, ibalik na natin. So, pasensya na kayo kung medyo magalaw yung camera natin. Nasa, ano ko kasi, nasa harapan ko yung holder ng camera natin. Natatamaan ko minsan. So, okay na yan. Testingin lang natin to mga ka-G-lovers.
power on natin. Umikot na yung disc. So, antayin lang natin siyang mag-read. Tapos, lagay natin yung RCA cord natin. So meron ng tunog, kaya lang pangit yung nasilik natin ng music. So stop natin to, pangit yung nasilik natin ng music. So palit tayo. So, kita nyo, meron na siyang tunog. So, tinanggal ko lang, binabaan ko yung volume ng amplifier ko muna. So, balik na natin ulit. Okay na to mga ka-J-Lovers. Maraming salamat sa pag-panonood nyo. Thank you very much.